mula sa University of the Philippines College Admission. Libo-libo kada taon ang nagnanais at umaasa makapasok sa pangarap nilang universidad. Kabilang na riyan ang isang mag-aaral mula sa Tabaco City, Albay, Bicol, na ang inspirasyon ay ang kalagayan ng buhay ng kanyang pamilya. Panoorin po natin ito. Para sa pangarap, walang hindi kakayanin ang tubong Albay at 18 taong gulang na si Marjorie Bolila Nabor. Matalino, masipag at determinadong estudyante si Marjorie, kaya nalagpasan niya anumang pagsubok ang dumating sa kanyang pag-aaral. Noon nga, 2 kilometro raw ang nilalakad niya araw-araw para makapasok sa eskwela. Minsan ay tumatawid pa siya sa rumaragasang tubig kapag umuulan. Madalas ding walang kuryente sa kanilang bahay, kaya nang magkaroon ng pandemic, pinagsikapan din niyang maitawid ang online classes. Pero anuman ang naging mga balakid, magtatapos pa rin siya ng senior high school with high honors. Malaking karangalan para kay Marjorie at sa kanyang pamilya ang matanggap siya sa University of the Philippines. Sa kanilang 14 na magkakapatid, isa pa lamang ang nakapagtapos ng kolehiyo. Kaya napakahalaga sa buong pamilya na maipagpatuloy ni Marjorie ang pag-aaral. Salatman sa buhay, ang mga magsasakang magulang ni Marjorie pilit na itinataguyod ang pag-aaral niya. Kaya sila ang kanyang inspirasyon para magsikap na makapagtapos ng pag-aaral. Sa kanyang determinasyon at pagsisikap, ang bawat hakbang ni Marjorie ay tiyak na magdadala sa kanya sa tagumpay. Nice! At live mula mismo sa Tabaco, Albay, makakausap po natin ang bagong Scholar ng Bayan, Yeah. Marjorie Nabor. Marjorie, good morning. Good morning, Iska, Marjorie. Marjorie? Marjorie, can you hear us? Nako, aayusin pa natin yung linya ng ating komunikasyon. Pero grabe. napakalaking bagay kasi nito. Hindi biro yung bilang na mga nag-a-apply makapasok ng UP. And it's already something pag nakapasok ka. Isang malaking Exactly. oportunidad. At sana wag sayangin, ano? Pero ito, very, very confident tayo na si Marjorie will make the most out of this opportunity dahil nakita natin masipag, matalino. Nakita natin, di ba, yung pinaghihirapan niyang mga challenges. So ngayon, makakasama na natin, Marjorie. Marjorie, Hello ayun po. siya. Oh. Congratulations! Congratulations! Masaya-masaya kami, mga kapwa mo isko-iska. Yes. Yeah, hindi mo natatanong kami ni Maris, bias na bias kami sa UP, galing kami dyan. Paano mo Isko-iska. nalaman na nakapasa ka, Marjorie, at ano yung unang nag-reaction mo? Nag-email po sa account ko po na nakapasa po ako. And ano yung nag-reaction mo at ng mga magulang mo? Siyempre po, naluha po ko sa tuwa. Kasi, yun nga po, parang ang dami pong applicants doon. Sobrang 100,000 po. Tapos, isa po ako sa pinalad na makapasa. Yes, Parang achievement po yan. magandang perspective. Napakalaking At Marjorie, nakaano ka, ha? Bakit naman mathematics yan? Dalawang taga-mascom tong kausap mo. Mathematics with science pa, Marjorie, Oo nga. Opo. Yun talaga ang paborito mong, yun ang gusto mo talagang course? Actually po, hindi po. Civil engineering po talaga yung gusto kong course. Pero, second choice ko po yung mathematics and science teaching po. Kasi, yun po yung favorite ko pong subjects. Tamang-tama rin kasi napakaraming math at science din naman na engineering. Pero eto, Marjorie, paano ang naging proseso ng pag-apply mo sa UP? Kasi syempre ngayon na may pandemic, kakaiba yung admission test. Paano yung proseso at paano mo ito pinaghandaan? Online po yung application namin. Tapos, tinulungan po ako ng teacher ko. Actually po, ma'am, hindi po talaga ako mag-a-apply kasi nga po yung kulang sa budget, ganun. Tapos, yun po, yung teacher ko po, porsigido talaga na ipa-apply ako sa UP kasama po yung ibang classmates ko. Tapos, nagka-call din po sa kasi malayo po yung mga, parang yung pag-aasikaso ko po ng requirements, sobrang hirap po kasi malayo po kami sa sentro. Pero despite all that, di ba? Pero yan, Nagawa mo pa na. rin Yes. at nandiyan ka na. One foot in. Hindi naging madali ang naging proseso itong online classes. Ano ba mga kinaharap mong struggles, Marjorie? Yun nga po, dito po, kasi kami po yung parang tuktok na barangay dito sa Tabaco. Tapos mahina po yung signal. Minsan po parang
Minsan po parang... Ayun, si Mami. Hi, Mami. Good morning po. Si Mami ba yun, Naluluha daw Marjorie? po. Hindi po, yung kapitbahay po. Ay, kami. Proud daw po. Proud na proud Parang- sa'yo ang buong barangay. Marjorie, gano'n ka kalayo sa sentro? Gano'n kayo kalayo? Nilalakad ba yan? Tricycle? Paano yung commute? Parang 2 kilometers. Habal-habal po, sir. Habal-habal. Okay. Opo. Dalawang kilometro po ako 2 sa school kilometro. namin, sa high school. Tapos madalas pa ulanin ng Bicol. Oo, So tas talagang maya-maya tinatawid mo yun kapag kahit alburoto ng na, mayon. oo, nag-alburoto pa yung mayon. So lahat yun talagang hindi naging hadlang para pumasok ka pa rin sa eskwela noong mga panahong yon. Opo, kasi ano nga po. Parang ganito, mahirap po talaga yung buhay. At eto na nga, Marjorie, consistent honor student ka rin. Nakita ko puro line of 9 ang iyong report card. Pero bago pa ba magkaroon ng pandemic, eh, mahirap na ba yung mga pinagdaraanan mo ring makapag-aral? Kanina binanggit mo yung mga physical struggles, no? Yung kailangan mong tawirin, yung kailangan mong lakarin. Pero bukod doon, ano pa yung mga additional challenges na kailangan mong pagdaanan? Noong elementary po ako, naranasan ko rin pong mabuli. Kasi po, yung ganito nga po yung itsura ko. Maitim, tapos po yung buhok ko, sobrang kulot. Kaya minsan po pinipintasan nila ako na negra daw po, agta, ganun. Ay, Pero nako. You are beautiful. Napakaganda mo. Ipagmalaki mo yung Beauty kulay and na yan. brains, Ay, nako. Ang Marjorie. ganda kaya ng... Yan ang nagiging Miss Universe. Tanungin mo pa si Mars Suzy. Nako, proud na proud sa ganyang kulay. Because it's something really to be proud of. Ang Yun, ganda-ganda napaka-charming kaya. ng mukha, napaka-amo, ang ganda-ganda mo. Huwag kang magpaapi sa mga Oh, yun. don't let anyone bully you dahil sa kulay mo at sa buhok mo. It's Yes, beautiful. exactly. At eto, Marjorie, gaano ka-importante sa iyo at sa iyong pamilya itong pangarap mo na narating mo na nga itong makapasok sa UP at unti-unti ay syempre, pag nakapagtapos ka, pangalawa ka na sa pamilya of 14 children na nakapagkolehiyo. sobrang mahalaga po kasi yun nga po, isa pa lang yung nakatapos sa amin ng kolehiyo. Pero ngayon po may pamilya na po yung ate ko. Kaya parang ako na po yung pag-asa ng pamilya ko po na parang ako na po yung pag-asa ng pamilya ko na makapagpahang po sa amin sa hirap. Si ating Oo, kapitbahay that's so talaga. nice. Oh. Anyway, Marjorie, eto ha. Ang saya-saya ni ate. Masaya kami para sa'yo at bilang pagkilala sa iyong sipag, talino at dedikasyon sa pag-aaral, eto may surprise ang unang hirit para sa'yo. Ano, pakita na natin? Makita na natin. Huwag Ayun. na natin patagalin pa. Ayun. Ayun. Oops, sandali. Focus lang ang camera. Ayun. Meron kaming Yan, laptop for you. Marjorie. Laptop with pocket Wi-Fi para hindi ka na rin maki-internet sa inyong kapitbahay. Kahit mabait naman yung kapitbahay mo, Oo. nakita namin. At makakatulong din yan sa iyong pag-aaral. Tapos samahan na rin natin ang bagong lutuan. Kasi I understand, medyo hirap kayo. Puro Oh. uling lang yung pagluluto ninyo, no? Thank you po. Oh my gosh, mahilig ka na magluto? Oo. Ayan, Marjorie, may gusto ka bang sabihin sa mga gaya mong estudyante, sa mga tulad mong mga kabataan na may pangarap makapag-aral, makapagtapos, maiahon ng pamilya? Marjorie, go ahead. So, sa mga kapwa ko po, estudyante dyan na gaya ko din po, mahirap. Tuloy lang po ang laban kasi sabi nga po, dumadaan man po tayo sa hirap ngayon, pero sa dulo ng pinagdadaanan natin, matatamasa rin po natin ang kaginhawaan. Dahil nandiyan lang po yung Diyos para sa atin. Tama. Sobrang Tiwala lang nakakahanga. po tayo. Sobrang nakakahanga ang storya mo, Aha. Marjorie, despite all the odds. Nandyan ka na. At magsisilbi kang inspirasyon para sa maraming kabataan. Marjorie, thank you. Pagbutihin mo ang pag-aaral mo. Padayon. Padayon. Good luck, good luck.